ay nalilito pag nakakita ng gwapo. Lahat ng bagay sa mundo ay isang malaking tukso. Layuan niyo sila. Bakit maluluha? Bakit maghihirap? Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. Tubig ay natutuyo, kaya may inumin. Bulaklak ay nalalanda. Diba? Araw ay lumilipas, sa gabi rin ang punta. Bakit maluluha? Bakit maghihirap? Ayaw ang mangyari ay di masasabi. Sasaktan mo lamang pusa'y magsagatan. Ito'y laro lamang sa mundong makasalanan. On guitar, sino bang gitarista dito? Ay, yung dalawa. At saka ito. Ano yun? Dami inumin ko, no? Para sa tubig, natutuyo yung tubig. Bravo, Kopal. Okay. Tulad ng isang ibon Basta ano, papupunta ka na natin. ay lumilipad Basta may kailangan kayo sa rail. Saan? Sa rail, railhead. Oh, Raylen? Oh, pangarap ang tanging Inspector niya. nais Ako yung inspector. darating sa kabilang buhay. Huwag muna ulit. Bata pa tayo, guys. Yes! Thank you so much. Hello, no? I'm glad that you guys are having fun. Anyways, my name is Inday Mary, and check me out on YouTube, Inday Mary TV, and learn how to eat banana properly. Hey, Inday Mary! Oh, di ba? Di pa alas na, Maraming Inday Mary. salamat, Inday Mary. Let's give it up for Inday Mary!